Kumusta mga kaninyero? Nandito naman ulit tayo sa aking isa pang information sharing vlog. Pero bago natin umpisahan, mga kaninyero, yung topic na saan ka nga ba makakatipid? Arawan, pakyawan o kontraktor? Kasi marami sa akin nagtatanong pa rin hanggang ngayon mga kaninyero. Pero bago yun mga kaninyero, kung hindi nyo pa napanood yung previous vlog ko na kung magkano ba magpagawa ng bahay, nasa baba yung link. Bisitahin niyo po mga kaninyero kasi marami po kayong makukuhang tips at saka informations kung magkano magpagawa ng bahay. Kasi para din itong continuation sa topic natin ngayon kung saan ka nga ba makakatipid. So yun mga kaninyero. So bago natin umpisahan ng ating main topic, intro muna tayo. Pasok! Mga kaninyero, bago natin talakayin ang ating topic, bigyan ko muna kayo ng tip. Alam nyo ba mga kaninyero na sa isang tile setter at saka isang labor, kaya nilang maglatag ng tiles sa isang araw ng 10 square meters. So ano ba yung 10 square meters mga kaninyero? Ito yung sukat na halimbawa 10 meters yung length, then 1 meter yung width. So ang gagawin mo lang, kagaya nung sinabi ko sa previous vlog ko, na i-multiply mo lang yung length times width, yun ang makukuha mong area. So yun ang magiging area natin na kaya nilang ilatag 10 square meter. Kung halimbawa mayroon ka ring sukat na 5 meters by 2 meters, i-multiply mo lang yung length at saka width, makukuha mo pa rin yung 10 square meter. So yun ang kakayahan nilang matapos sa isang araw, 10 square meter. Ngayon magtatanong kayo sa akin, paano kung ilang pirasong tiles ba yan kung sa 10 square meter? Kung halimbawa mga kaninyero, ang ginagamit yung tiles ay 20 by 20. So 20 cm by 20 cm. Kunin nyo lang yung ang area ng isang tiles. Kung i-convert natin yung centimeter to meters, 0.2 times 0.2. So equals to 0.04 square meter. So ang gagawin nyo lang mga kaninyero, i-divide nyo lang yung area, yung 10 square meters, divide 0.04 square meters. Ang kalalabasan niyan is 250 pieces. Ang tanong naman, magkano ba ang pakyawan ng ganyan mga kaninyero? Ang pakyawan ng mga kaninyero na mga ganyan ay nagre-range siya sa 180 pesos to 200 pesos per square meter. So yun ang presyuhan ng pakyawan para magkaroon kayo ng idea kung papakyawin nila yung tiles mo, yung tiles ng flooring mo. Pero mga kaninyero, iba ang presyo sa bathroom. Sa bathroom kasi kahit papaano, mayroong konting complexity yung pagbuo kasi kailangan nilang i-consider yung layout ng flooring, slope papunta doon sa drain at saka yung mga cutting. Kaya medyo mababa yung productivity rate nila kaysa doon sa latagan na parang diretsuhan lang na nakakabuo sila ng 10 square meters sa isang araw. Sa bathroom naman mga kaninyero, ang karamihan na presyo para sa pakyawan na ganyan is nag-range siya sa 220 pesos to 240 pesos per square meter pag mga bathroom naman. So yun mga kaninyero, nabigyan ko kayo ng tip para kung sakaling pumunta sa'yo si mamang tile setter at gustong pakyawin yung tiles mo, so mayroon kayong idea kung magkano ang singil nila. So pag-usapan na natin ngayon kung saan kayo makakatipid, sa arawan ba, pakyawan o kontraktor. Umpisan natin mga kaninyero kay arawan. Ano nga ba si arawan? Ito yung trabaho na ikaw mismo ang magmamando kung ano ipagagawa mo. Binabayaran mo si mamang arawan base lang doon sa tinabaho niya. Kumbaga, kung ilang araw lang ang tinabaho niya, yun lang ang babayaran mo. Mga sampol na patrabaho kay mamang arawan ay kung halimbawa may nasira kang gripo, may pinapagawa kang pintura sa kwarto mo at nagpapatiles ka at may konting renovation sa bahay mo. Kumbaga ito yung mga trabaho na hindi na kailangan ng structural engineer at architect. Kumbaga kukuha ka lang ng skilled worker, okay na. Kadalasan pa nito yung pagkain, sagot mo at saka merienda. Ano naman ang disadvantage ni mamang arawan? Ang disadvantage ni mamang arawan mga kaninyero, kung halimbawa hindi ka nagbabantay sa trabaho niya, talagang patatagalin niya yung trabaho niya. Kung wala kang alam paano sa construction, pwede siya mag-advise sa'yo para mapatagal yung trabaho niya. Halimbawa, mayroon nagpapapintura ka sa wall mo, yung bago lang na plasteringan. Sasabihin sa'yo, ang kailangan ng materialis niya para mapinturahan is bumili ka ng flat latex, bumili ka ng putty para magpamasilya, pang final na pintura, at saka lason na rin. So yung proseso kasi niyan mga kaninyero ay kailangan nung lasunin, pagkatapos lasunin, pahidan mo ng flat latex yung puti, punduhan mo bago mo mamasilyahan ng putty. Tapos pag napati mo na, pipinturahan mo uli ng flat latex.
latex. Pag napinturahan mo na flat latex, lilihain, saka mo na pipinturahan ng final. So yun yung proseso. Pero kung medyo may alam ka, pwede mo namang gamitan ng skim coat na agad. Kumbaga, pagkatapos mong lasunin yung wall, i-skim coat mo na agad. Imbis na flat latex muna, skim coat mo na agad. Kumbaga, mapapaputi mo na yung wall mo na mapamasilyahan mo pa rin. Kumbaga, nakabawas ka ng materialis na pabilis mo yung trabaho mo. Pagkatapos mag-skim coat, lilihain mo lang, papahidan mo ng flat latex para pumantay yung kulay. So, ano naman ang advantage ni Arawan? Ang advantage ni Arawan, mga kaninyero, kung ang pera mo ay limited, yung budget mo ay limited, maganda si Arawan. Kasi wala kayong agreement o wala kayong usapan. Kung hanggat may pera ka, doon lang sila magtatrabaho. Pag wala ka ng pera, sasabihin mo lang, tapos muna, pahinga muna, at susunod na naman. Kumbaga, nakukontrol mo yung pera mo kung magkano mo lang ilalabas. So, yan ang maganda sa Arawan. Ang maganda pa sa Arawan, mga kaninyero, kung pabago-bago isip mo, hindi ka pa makapag-fix kung ano pagagawa mo. Kahit magbago-bago ka, unlimited, walang problema si Arawan. Ano naman ang pakyawan? Ang pakyawan, mga kaninyero, ito yung trabaho na informal contract. Kumbaga, wala kayong formal na kontrata. Pwedeng verbal lang ang usapan. Karamihan na gumagamit ito, mga kaninyero, yung mga skilled worker like foreman, carpenter, painter, electrician, plumber, at iba pang mga skilled workers. Ang mga pinapakyaw nito, mga kaninyero, ay kung halimbawa pinapakyaw nila yung pintura ng bahay mo, nagpapahukay ka ng foundation mo, at nagpapa-renovate ka ng bahay mo. So ito yung mga pakyawan. Kumbaga, may specific scope of work lang sila based sa skill na kailangan mo sa pinapagawa mong trabaho. At kontrolado rin nila ang oras nila. Pwede sila magtrabaho ng 24/7. Depende sa pangangailangan nila na gusto nilang matapos kaagad yung ginagawa nilang trabaho. Ano naman ang disadvantage ng pakyawan, mga kaninyero? Ang disadvantage ng pakyawan ay siyempre dahil nga sa mabilis ito, kung the more na mabilis maaga nilang matatapos, mas malaki ang kikitain nila. Kaya nagiging problema ang quality. At isa pa, dahil nga informal contract ito, wala kayong kasulatan, ay pwede kayong takbuhan pag nakakuha na nila ng pera at hindi nila natapos yung project, tatakbuhan na lang kayo. At last, mga kaninyero, kung pabago-bago yung isip mo sa pinapagawa mo, magkakaroon kayo ng problema ni pakyawan. Kasi si pakyawan, nagpo-focus lang siya kung ano pinagkasunduan nyo verbally. So ano naman ang advantage ni pakyawan, mga kaninyero? Ang advantage ni pakyawan ay kung nagmamadali ka at may hinahabol kang time, maganda si pakyawan kasi mabilis nga sila magtrabaho. At maganda ba kay pakyawan kung di mo alam kung saan kukuha ng tao, siya nang bahala magdala ng tao para sa'yo para tapusin ang gusto mong ipagawa. Di mo na rin sila pakakainin. Kaya in short, ang maganda kay pakyawan, wala ka nang iisipin, sila na bahala, maghihintay ka lang na matapos yung pinapagawa mo. Pag-usapan naman natin, mga kaninyero, si kontraktor. Ano ba si kontraktor? Ito yung mayroon kayong formal agreement, mayroon kayong specifications, mayroon kayong BOQ, mayroon kayong drawings, mayroon kayong project timeline, kung ano yung pinagkasunduan nyo. Karamihan ng kinukontrata ni contractor is yung full package ng bahay mo, mula structural, electrical, plumbing, hanggang architectural. Ang disadvantage lang ng contractor, mga kaninyero, dahil nga sa may overhead sila, mayroong kataasan yung presyo. Pero ang advantage naman do, mga kaninyero, mayroon siyang quality, mayroon siyang speed, at mayroon kang security kasi mayroon kayong agreement. At base doon sa agreement or specification, nakasaad doon kung anong materyales at anong finish ang gusto mo mangyari. Ang karamihan sa contractor, mga kaninyero, ay mga engineer or architect. Technicality, alam na alam nila yung trabaho. Kung may back job naman, mga kaninyero, siguradong babalikan yun ni contractor kasi mayroon kayong agreement na mayroon kayong warranty, 1-year warranty para doon sa mga back job by its own cost. Kasi syempre ayaw nila na masira sa client. Pero balik tayo dun sa tanong kung saan ka nga pa talaga makakatipid? Kay Arawan ba? Kay pakyawan o kontraktor? Ang sagot ko po, mga kaninyero, ay makakatipid kayo, mga kaninyero, mapa-Arawan man, mapapakyawan o kontraktor. Basta alam mo lang kung kailan mo sila gagamitin. Halimbawa, kung gagamit ka ng Arawan, siguraduhin mo lang na mag-hire ka ng architect o ng engineer para mag-supervise doon sa project mo. At syempre, kailangan mo rin ng time para bantayan yung pinapagawa mong bahay. At kung halimbawa pakyawan naman, mga kaninyero, ihalo mo siya doon sa Arawan mo. Kung halimbawa, nagpapagawa ka nga ng bahay, tapos Arawan. Ngayon, kung ang mga trabaho na lang ay mga tiles, pag-tiling, yung pintura, mas makakatipid ka pag ginawa mong pakyawan.
Engineer, kailan ko ba malalaman kung si Pakyawan ay overpriced yung binibigay niya sa akin na presyo? Ganito po ang gawin niya mga kaninyero ha. Pag halimbawa nagpapatiles kayo sa bathroom, halimbawa maliit na bathroom, lumapit sa'yo si mamang tile sitter at tinanong ka, ma'am sir, pakyawin ko na lang yung tiles. Tanungin mo ka agad siya mga kaninyero kung magkano. Halimbawa, nagbigay siya ng presyo sa ganung laking bathroom, 8,000 pesos. Ang sunod na tanong mo niyan, ilang kayong gagawa? Siyempre, sasabihin niya, mag-isa lang siya, mag-isa lang siyang tile sitter at saka isang labor kasi nga maliit lang yung space. So, ang sunod na tanong na niyan kaagad mga kaninyero, ilang araw mo tatapusin. At pag sinabi niya, nagkataon na sinabi niya 4 na araw, mag-calculate ka na. So, halimbawa, ang sahod ng tile sitter is 700, tapos yung labor is 500, so mayroon kayong 1,200 per day. Ngayon, sinabi niya sa 4 na araw, mali 4,800 pesos lang. As ang presyo niya is 8,000. Kumbaga, nakuha niya yung araw niya, tumubo pa siya ng 3,200. Kaya alam mo na kung nag-overprice siya. Pwede ka na makapag-negotiate sa kanya. Ngayon, sasabihin mo ngayon kay mamang tile sitter, masyado naman ata mataas yung quote mo sa akin. 4 na araw lang, kung i-araw kita, 4,800 lang. So ngayon, dahil nga naisip ni mamang tile sitter na meron kang alam, kaya ang gagawin niya, ibababa niya yung presyo. Sabihin niya na, sige, tawag dito, 5,500 na lang. So kung yung diferensya, igo mo na. Kagandahan lang doon, sigurado ka na matatapos yung project na pinapagawa mo, yung nakuha niya na yung 4 na araw, may tubo pa rin naman siya. Kumbaga, both side, masaya kayo parehas. So yun ang tip ko sa inyo mga kaninyero, kung halimbawa ay si Pakyawan ang kausap nyo. So in summary mga kaninyero, kung halimbawa mayroon ka naman malaking pera or kumbaga sakto naman yung pera mo para magpatayo ng bahay, mas maganda pa rin pumunta ka doon kay kontraktor. Kasi kahit i-araw mo mga kaninyero, ang diferensya ng arawan at saka ng kontraktor, kung isusuma mo, maliit lang. Hindi naman ganun kalaki yung diferensya. Masakit pa sa ulo kasi ikaw maghahanap ng tao pag arawan. Ikaw magpapakain, ikaw bibili ng equipment, tapos kailangan mo talaga silang bantayan. Hindi kagaya ni kontraktor, is maghihintay ka na lang hanggang matapos. Kasi si kontraktor kasi may sariling equipment na yan. Kaya yung diferensya ng arawan at saka ni Pakyawan, hindi naman ganun karaki. I hope no nakapagbigay ako sa inyo ng information mga kaninyero. At regards nga pala kay John Philip from Philadelphia. Siya kasi yung nag-message sa akin, ang sabi niya kasi sa akin na kung pwede daw, next vlog ko pagkatapos nito, kung paano magbasa ng plano or yung blueprint. So naisip ko na yun nga sana ang gagawin ko. Pero na-realize ko mga kaninyero na hindi lahat na nanonood sa akin ngayon ay nakakaintindi yung anong mga tawag ng term sa bahay. Halimbawa, kung ano ba yung tie beam, ano ba yung foundation, ano ba yung column. So naisip ko na yun ang in-next na topic ko bago yung pagbabasa ng plano, para pag dumating tayo doon sa punto kung paano magbasa ng plano, mayroon na kayong idea kung ano yung mga parts ng bahay. Kaya kung ako sa inyo mga kaninyero, para hindi nyo ma-miss yung information na yon, mag-subscribe na kayo. Tsaka hit nyo na lang din yung bell icon below para ma-notify kayo pag i-upload ko na ang next video ko. So paano mga kaninyero? Salamat! Till next time, bye!